Tiniyak naman po ng Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office or PDRRMO ang kahandaan po ng mga komunidad laban sa posibleng pagtama ng malakas na lindol kasunod ng naitalang magnitude 6.9 na pagyanig sa Cebu nitong Martes. Sa panayam po ng IFM News Dagupan kay PDRRMO Earthquake and Tsunami Focal Person Megan Equila, ipinaliwanag po nito na bagamat wala pang instrumento na kayang tukuyin ang eksaktong oras at lokasyon ng lindol, ang maagap na paghahanda at sapat na kaalaman ang pinakamabisang panangga ngayon laban sa panganib. Ultimately, we are preparing. Alam nyo kasi ang lindol, though we have active fault lines, earthquake can occur anywhere. Hindi natin nahuhulaan. Wala pang technology na makakapaghula kung saan ang susunod na lindol at kung gaano kalakas. Kahit sa ibang bansa, wala pa rin yan. Meron tayong mga available data that could support kung ano man yung mga ipra-priority natin. Dahil sa mga data na ito, nakapag-come up kami ng mga proposals ng projects and of course yung pag-prioritize doon sa mga training na kakailanganin ng funders natin. Yan ang tinig ni PDRRMO Earthquake and Tsunami Focal Person Megan Equila. Ayon pa sa opisyal, 4 na fault lines sa Pangasinan aktibong minomonitor ng tanggapan, ang Agno Fault, Dasol Fault at Isambales Fault at Philippine Fault na may koneksyon sa ilang bahagi ng lalawigan at sa Bengueta. Binigyang diin din ng project paraan isa sa mga hakbang ng PDRRMO na nakatuon sa pagpapalawak ng kamalayan ng mga residente hinggil sa tamang kilos tuwing may sakuna. Kasama rito ang paghahanda sa banta ng tsunami at masusing pag-aaral sa topografiya ng mga lugar na posibleng maapektuhan, gaya ng 14 na coastal towns at ilang inland towns kabilang ang Mangaldan at Bugalyona. Na ipinanawagan din ng opisyal ang pagkakaroon ng emergency go bag sa bawat tahanan na may lamang sapat para sa 3 araw upang matiyak ang kaligtasan ng pamilya. Gusto kong bigyang diin yung pagkakaroon na rin natin ng emergency go bag. Kasi nagsisimula sa pamilya yan, yung readiness natin, yung preparedness natin. Dapat sa pamilya pa lang natin, meron na tayong kanya-kanyang emergency go bag na ang laman, mga importanteng dokumento, gamot, clothing, and of course food and water that could probably last at least 3 days. Ayan, isa yon sa mga malaking tulong in preparation sa mga ganitong uri ng natural hazard. Samantala, nagpapatuloy ang information drive at community visits ng PDRRMO upang ihanda ang mga residente sa Pangasinan laban sa iba't ibang uri ng kalamidad. IFM News. IFM News. IFM News.